sis! Welcome back ulit sa ating channel. With today's episode mga sis, meron na naman tayong panibagong makeup tutorial. At very special din tong ating makeup tutorial kasi bilang number 1 fan din ni Mami Vice, yung Vice Cosmetics is matawag dito, challenge. Ayun, nagpa-contest. Ayun yung tamang term. So, nagpa-contest yung Vice Cosmetics na parang na-inspired din ako kasi ang ganda rin nung picture ni Mami Vice nung yung pang number 1. So, eto siya, yung itsura nun. So, ganyan yung itsura. So, yung look na gagayahin natin is yung number 1, yung gandang fresh. So, ayun o, diba? Fresh, hugis, bigas. And kaya napili ko din yung fresh. Dali siyang gawin. At the same time is hugis bigas din ang ating press. Very Mami Vice din siya. Hindi nagkakalayo. Inspired din akong gawin tong look na to kasi yung look ni Mami Vice dito is very parang pwede rin siyang panggora mga sis. So, very wearable siya, everyday siya, ganun pwede. So, itatry natin ang ating best dito sa look na. Papala rin tayong manalo. Syempre, sobrang saya ng mga sis. Tapos, worth of 15,000 din yung mga sis ng makeup nila. So, laban niya. So, push natin yan talaga. Gusto ko rin naman yung mga products ng Vice Cosmetics talaga. So, pang malakas. Saka madami kong product ng Vice Cosmetics kaya naisipan ko din siyang gawin. So, parang ano na rin to. Makeup tutorial hit Vice Cosmetics. Ganon kasi halos lahat ng gagamitin ko is parang, hindi naman lahat. So, karamihan sa aking products is Vice Cosmetics. So, ayan. So, enough chika na tayo at mapapahaba na naman tong video na to. So, alam ko naman yung pinunta nyo dito is makeup tutorial at hindi ang pag-chika mga sis. So, wala na tayong paligoy-ligoy. Let's proceed to the video. So, ayan, sa ating foundation. As always, nakapaglagay na ako ng sunblock at moisturizer sa aking face. So, ang gagamitin natin ngayong foundation is itong Pond's, ano ba to? Pond's Age Miracle BB Cream. So, gagamitin natin siya kasi ang caption nung ano na yun, gandang fresh. Ganun lang siya. Gandang fresh ba tawag ba? Gandang fresh. So, parang fresh lang, BB cream lang tayo, ganyan. So, ang gagamitin natin is ito. So, abangan nyo pala yung aking review nito. Dalawa siya. So, ayan. Pagkukumparahin natin siya kung ano yung mas pakak dito sa dalawa at kung tatagal ba siya. So, abangan nyo yan. Basta abangan nyo yung review nito. Nagawa na akong videos nito at i-up na natin siya soon on my channel. So, next naman para sa ating concealer, I'm going to use my, alam nyo na kung ano to, itong MAYBELLINE Fit Me Concealer in the shade Light. So, yung shade ko rin pala dito sa pants is light. So, lagay lang natin siya sa ating mga chismis sa under eye, syempre. Tapos, dito sa ating mga pimples or pimple marks. Blend na lang natin siya using my finger tips. Ano ba yung tips dito basta? And next, I'm going to set my face using Loreal Pro-Matte. So, ayan yung gagamitin natin siya, syempre. Next naman mga sis, dito naman tayo sa ating eyeshadow. So, gagamitin nating palette is from MAC, yung Burgundy ×9. So, ayan siya. So, yung look ni Mami Vice dito, yung eyeshadow niya is very parang neutral. Very parang brown, bronze, parang ganun siya, ayan o. Basta more on brown lang siya, more on nudes, ganon. So, send nudes. Kunin natin tong shade na to, yung nasa taas, yung nasa gitna siya. Para sa ating dito. Sa outer V. Lagyan na rin natin siya dito. Saka lagyan na rin natin siya sa crease. Ayun siya. Tapos next shade na kukunin natin is itong nasa gitna. Ayan. Para ma-intense pa natin dito yung parting outer V. Ayan. Lagyan lang natin siya dito. Para mag-intense pa siya. Ayan, basta blend-blend lang mga sis. Change tayo ng palette using Sunset Dust. So, kunin natin yung shade na ito yung parang orangey
Ito yung shade na pumpkin. Lagay lang natin dito is ito. And then, lagay lang natin siya dito. Kasi masyadong dark yung emerald natin. So, medyo lalagyan natin ng orange dito. Makunin natin tong shade na pearl. So, ito siya. Kunin natin siya. Tapos, lagay lang natin siya dito sa inner corner. Tapos, papunta dito sa gitna. Pero, wag natin isasagad doon kasi matatakpan natin yung pinaka-chururut. So, lagay lang natin siya dito. Shade na to, yung nasa gitna ng burgundy times 9. Kulang tayo ng very light, mga sis. At, yung mga lampas na one, intensan pa natin siya ng very light. So, ayan. Dapat kasi yung focus medyo dark dito sa outer B. Saka, para mag-combine yung dalawa, hindi siya basta parang straight yung hati ng magkaibang kulay. So, blend natin siya. Next naman, kunin natin tong shade na diamond para sa ating lower lash line. Next naman, para sa ating upper and lower lashes, I'm going to use They Are Real by Benefit. Napakatagal na itong paglalagay ko ng false lashes kasi bago lang ginamit kong lashes from Gladking. So, ayan siya, 3D. O, diba, bongga. Bagay na bagay siya sa look natin ngayon, mga sis. Tapos, medyo messy talaga gamitin tong adhesive na to sa mata, yung Ashley. So, yung kulay itim kasi ito. Tapos, medyo nagkalat-kalat siya, pero naremedyohan ko naman siya kahit paano. Ayan, hindi naman siya ganun kahalata. So, saka matagal siya matuyo, pero maganda sa kanya is yung makapit talaga siya, pero ang hirap talaga pagpapatuyuin na. So, next naman, punta na tayo sa ating kilay. So, ang gagamitin ko is from MAC, yung eyebrow pencil nila. So, kung na alam ko anong shade kasi mauubos na siya. Kilay ni Marimo Vice. Ayan siya. Parang soft lang, hindi siya pakak na pakak. Alam mo yun? Parang Barbie, ganun lang. Mga sis, unti-unti na tayo nagiging Barbie. So, next naman, magko-contour, highlight, and blush on tayo. So, I'm going to use this 3 product from Vice Cosmetics in the shade Porshur, Sweetlang, and Splendid. So, itong highlighter is Splendid. Tapos, Sweetlang is sa ating blush on. Tapos, ang ating contour is Porshur. So, unahin natin is yung ating pang contour. So, gagamitin natin si Porshur. So, ayan siya. So, very, very light lang ang ating contour. Para hindi ganon kabulagaan. Baka maging paso na naman siya, mga sis. So, next naman para sa ating highlight. So, ang gagamit natin itong shade na Splendid. Mga sis, punta na tayo sa ating lips. So, ang gagamitin nating lipstick is from Vice Cosmetics, syempre. So, ang shade na gagamitin natin is shade na hayabayabayu. So, tingin ko sa ginamit niyang makeup look na to, sa makeup look niya dito, is parang Ganders kasi medyo dark nude siya. So, eto pwede rin siya, mga sis, kasi nude din naman siya at kaso medyo peachy nga lang siya, pero carry na ito, mga sis. Close naman siya dun eh. Char! Halos tapos na, actually, tapos na tayo sa ating look. So, mag-aayos lang ako ng aking hair. At medyo mag-aayos-ayos ako or ganito na lang siguro. Basta, magbabalik ako para sa ating final.
So, ayan na nga mga sis. This is the final look. Sana nagustuhan nyo tong look na to at hindi naman siya ganun kakomplikado. So, medyo na-stress lang ang lola nyo dito sa hairdo kasi ang hair natin ngayon is hindi makasundo. Ayaw nyong gumanto. Ang perfect yung wig ko na yan na. Dito sa look ni MAYBELLINE kasi blonde ang buhok ni MAYBELLINE. So, ayan, kinuha ko siya sa ilalim-ilaliman ng aking baul at ganito itsura niya. Nangarag-ngarag na siya mga sis. Dati kasi mahaba to. Tul ko lang siya kasi, ayan, trip-trip ko lang. Medyo inib ako yung hairstyle kasi, di ba, dapat sa gitna siya. So, sinide part ko siya kasi very parang tsaka pag ano, halatang halata. So, medyo nilagyan ko lang siya ng wavy bangs, chururot na ganyan. So, ayaw niya talaga makisama mga sis. So, nagkalat siya. Ayan. Na tayo sa ating makeup look. Sana pala rin tayo manalo. So, basta enjoy lang natin to. So, laban-laban lang tayo mga sis. Kung manalo man o matalo, okay lang. Laban lang tayo mga sis. So, saka, not bad. I was like, oh my god, my hair is so blonde right now. Arte. So, pilapil ko siya para bang a fam na ewan, harbatero. So, medyo ayaw lang talaga sumunod nito. Pero, not bad naman siya. Diba? Medyo bumagay naman siya sa ating makeup look. So, gandang fresh na ba mga siyas? Comment down below kung gandang fresh na ba talaga ang lola nyo. So, ayan lang. Siguro dito ko na i-end tong ating makeup tutorial. Maraming salamat sa panonood hanggang dito sa dulo. And don't forget to subscribe to my channel and click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And don't forget to follow me to all my social media accounts. Ililink ko na lang sila down in the description box. And mga sis, see you to my next video. Bye! Pak! Hugis bigas!